So hi guys, good morning. Welcome back to my channel. It's me again, Lensky Vlog. For today's video guys, samahan po ninyo ako. Magluluto po ako ngayon ng lomi. So guys, gusto ko lang po sana mag-thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. At sa mga bago pa po lang dito, please click na po yan, Lensky Vlog. At syempre, huwag kalimutan mag-like, share, and comment. At syempre, yung ating notification bell, paki-click na din po para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video. So guys, kung ready na po kayo, tara samahan niyo na po ako at magluluto na po ako ng lomi. So, ayan guys, ito po yung aking mga ingredients. Green onion, meron tayong garlic, bell pepper, carrots, at gagamit din tayo ng konting cabbage, pansit, isang egg, at saka yung ating beef, at saka yung ating mga seasoning na pampalasan gagamitin sa pagluluto ng ating lomi. So first, magpapainit lang ako ng ating lutuan. Maglalagay lang ako ng konting cooking oil. Antayin lang po natin itong uminit bago natin igisa yung ating mga sangkap. So first, ilalagay ko muna yung ating garlic. Igigisa ko lang muna ito. Aantayin ko lang na magiging kulay brown ng ating garlic at saka na isunod yung ating green onion. So guys, wala po akong onion dito kaya green onion po yung gamit ko. Pero pag meron naman, yun ang gagamitin ko. So guys, igigisa ko lang po muna ito hanggang sa magiging kulay brown. At next, ilalagay ko na po yung ating beef na nahiwa ko na. So, igigisa ko po itong beef hanggang sa magiging kulay brown din po ito. Hiniwa ko po siya in slice para mas madali pong maluto yung ating beef. So, antayin lang po natin itong magiging color brown. So, ayan, kung napapansin nyo, medyo kulay brown na po siya. Dito, maglalagay na din ako ng konting soy sauce. At maglalagay na din po ako ng water. So, antayin lang po muna natin itong maluto yung ating beef. Siguro guys, mga 15 or 20 minutes. Luto na yung ating beef. At titimplahan na po natin ito ng ating salt at saka yung ating brown black pepper. So guys, yung pagluluto ng lomi is simple lang po. Yung sarili ko lang po yung recipe. Dahil na-miss kong kumain ng lomi, kaya naisipan ko magluto ngayon. So guys, luto na yung ating beef. Ilalagay ko na dito yung ating carrots at saka yung ating bell pepper. So antayin lang po natin itong ma-half cook bago ko ilagay yung ating pansit.
So, ayan guys. Next, ilalagay ko na po yung ating pansit. Paghahaluin lang po natin ito. At antayin lang po natin itong kumulo. So, dito guys, naglalagay ako ng konting cornstarch para maging malapot po yung ating sauce or yung sabaw. Next, ilalagay ko na din po yung egg. So, dahan-dahan lang po yung paglagay nito at saka yung ating paghalo. At next guys, ilalagay ko na din yung ating vegetable. So, gusto ko half cook na yung ating cabbage. So, ayan guys, ready to serve. Luto na po yung ating lomi. So, ayan guys, ready to serve. Ililipat ko lang po ito sa isang bowl. Tara guys, samahan niyo akong kumain. So, ayan guys, that's all for today. At sana nagustuhan niyo po yung aking tempting recipe for today, ang pagluluto ko po ng lomi. At sana guys, hindi po kayo magsawang supportahan ako sa aking maliit na channel. And that's all for today. And thank you so much po sa inyo lahat.